ginawa ay inedit, photoshop siguro yung dito, tapos pinalitan nung fake news na title. Meron pong lay majesty law na kung kayo po or kapag binastos nyo ang hari ng Thailand ay makukulong kayo ng 15 taon. I will call the attention of the National Bureau of Investigation to get to the bottom of this, kung pwede nilang gamitin yung kanilang cyber forensic division para po matrace kung sino man yung tao na nagpakalat ng fake news na ito at para po managot kung sino man yun, dahil nakaka-apekto ito sa magandang relasyon ng bansang Thailand at ng Pilipinas.